Mag-iihaw kami ng isda. Tsaka, Diyos mio, isang plangga ng manok. Sunday kasi, kaya mag-iihaw. Bye. Isa-isahin, guys. Wapo! Kanina pa ba magmamalas Uy, siya! Ibababad, guys, para Kay mami. ano, sarap-sarap. Galing sana yata yan ha, pag nabigyan. Asan? Tinapay? Tingnan mo ha, tinapay niya. Asan na? Asan? Ay, kapoy. Peanut butter. Buti pa dyan, may peanut butter. Homemade. Wow, cheese. Homemade. Ito lang. Ang ingay-ingay nyo dyan, nagbibideo ako. Homemade. Yung iba, guys, ano, native. Barbecue. Pero hindi na pwedeng itong i-barbecue. Prito na lang. Hindi na masarap itong i-barbecue. Ale? Itong manok. Di prito yan, hindi barbecue. Tanungin nyo sa ano. May tanim, may pinatubo din ako, guys, no ano, sibuyas. Ang tagal niyang mamuni. Ang tagal niyang Yan, guys. Sabi ko kasi ano yun. Nilalagay ko sa ano yung mga may tubo. 2.8 plus. Yan sila, guys, mga YouTuber na 2.85. Ba't ano, bumabalik sa ano yung pag sa YouTube studio? Nga, basta malapit na daw mag 3,000. Tingnan mo Hello, naman, guys. nagkagaytar ako. good morning, Sunday. Good morning! Kape-kape! Good morning, Kape-kape, good morning. guys! Tingnan mo, nagkagaytar ako. Ito na lang yung tinapay namin. Di tayo, guys. Laki na ng leg ko na. Mamaya ulit, guys. Twitter Tutuloy yata. natin. Bye-bye! See you! Light. Wala na naman isno, guys. Tunaw na naman, pero foggy. Foggy. Malamig pa rin. Tissue. Kailangan yung pata? Hindi. Hindi makita yung guard. Mga sasakyan. Yung pusa, oh. Kawawa. Meow. Oh, nakatakas siyang umakyat. Oh. Among
tadak ano simrat tatay ko na ni usang itan. Nga, Usa. nagpagnanda. Jenny, rigat na ano nga ng kamkama nga nagparoon. Apay nakalukat. Bulay-bulay ana naglimbo-limbo. Isa siguro day ta ay so bungad ata. Ata day batit idi nga pinok napantap. Iso ata. Talaga mo, anak yun. Sikap mo. Pati pusa katulang. Pinatulan yung pusa. Tamaag, sarim mado. Kabuting na kaya. Nakapay. Kabuting na kaya. Saan? Oh, andyan lang siya. Sarim mado nga rod. Wala na talagang snow, guys. May tao dyan sa kabila, oh. May tao. Ingot ko naman. Ang ganda oh. Kinuha ko sa ng cellphone ko. Uy, huwag mong i-record. Bakit? Lumising nga si Utang. Naririnig. Ano yung nabalot? Patata? It's potato. Madi maluto ata, ah. Yes. Uray pa yun naman. Di pala oven gamen. Ang kayo benin. Naluto ato yan. Anam mo kag higit di oven. Madi maluto ata. Ipaborik to pa, nakabaybayag. Tunong toki din. Ang kayo benin. Ang kayo, iuben. Tunong kaslakay. Oh, nabatog ko ma. Nabatog ko mamin di baba ata manok. Ala, dinong pernak. Awanin na. Kahit ang lamig-lamig, barbecue pa rin. Aji isda nga eh. Pangsambong ajay. Nagordera kon kini, ay nagimbaga kon kini Ross J. Salmon. Ay, ako pra kami kanina sa bayadan namin. Siyempre, alangan gawatin mo yaw. Ane, ano gagawin ka? Bulinaw po kami guys. Kisan mo na. Ha? O kisan mo na. Uy, Tapos sinukisan na talaga. Tanga, i-oven lang yan. lagay mo sa oven. Ilagay ko lang ganyan. Yes. Hindi ko natanggalin yan. Hindi na. Okay. Oh. Paano kung malalang maluto na siya? Basta. Pindutin mo. Lagay mo sa pinaka mainit. Ay, ito pa. Oh, patata pa pala to. Bakit na? Ilang patata ba yun? Oo nga, grabe. Oh, cute, please. Maluto ayama. 10 pala yun eh. This one is garlic. You know garlic is? No. Bawang la only, I know. You know what is garlic is? No. Nyajay, sibuyas. Andyan na yung pusa, oh. Pag hindi mo. Maribel, andyan na yung kakakaaway mong pusa. What's Yan na naman. Ilagay ko na bell. Wala na. Taray, handa mo papapanan na. Nakadungdung rit dan eh. Meow. Ano? Dungis-dungis mo. Kaluwakaw.